Magsari kala a Diyos, ikaw iya bubuligan. Maski ano ka mabuga, anatong ginpapasan, ang mga pag-ampo naton, kita maging madinaragpon. Di ka magruha-duha, ken Jesus ka na magsari, haiya mga ikin saad imula lauman. Hiyaan suok masangkay, marikon nga sarandigan. Iya aton nagsasaad, na diri kita niya kayaan. Lalara, pag-ung aga, lalalara, pag-ung paglaong. Magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome po sa ating live stream, Anbatunhan Imo Problema. Ayan, Merry Christmas! Today is haranin ako di tatong Christmas. Yes, Ate Beck, welcome po. Yes, Ate Beck, nagtitikag pa po lagi hapon. Amen, amen. Kumusta po kayong lahat, mga kaibigan? Kada bag-ong Carmencita, Isabelo, mo pa yung gabi ha, imo. at tubangon mo nga may kalipay, nga magdayaw ka haiya. Hiyaan suok mo nga sangkay, marikon nga sarandigan. Hiya haatong nagsasaad, nga dili kita niya bayaan. Lalara, pag-ung aga, lalalara, pag-ung paglaong. Lalalara, pag-ung aga, lalalara, pag-ung paglaong. Nagaagian kagabihon, pag-abuthan ka nag-aagi. Welcome kay Carmencita Luna. At sa ating mga kaibigan dyan sa Imus, Cavite, magandang gabi po sa inyong lahat. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan, mga kaibigan. Nga may kalipay, nga magdayaw ka haiya. Hiyaan suok mo nga sangkay, marikon nga sarandigan. Hiya haato nagsasaad, nga diri kita niya bayaan. Lalara, pag-ung aga, lalalara. Okay, mga pangumusta naton mga kasangkayan, didahan, iba-iba nga na, iba-iba nga lugar. O pa nga gabi ha, iyong at kanan mga kasangkayan. Sandra. Nagaagian kagabihon, pag-abuthan kaagahon. Nagaagian para sa anon, kung ni Kristo ada. Okay, maupay nga gabi nga tanan mga kasangkayan. Hinaut unta nga ada kamo nga maupay nga kahimtangan niyo mga kinabuhi. At tubangan mo nga may Welcome hanaton live stream Anbatunhan Imo Problema. anso. So, kumusta ka mo mga kasangkayan? Kung Ihatanawan late na ito mga kabuktuan nga ada hiratag sa nga panimalay. dili kita niya bayaan. Lalara, pag-ung Anbatunhan Imo Problema. Paramdam nga nagahatag hin mga sagdon para hakinabuhi. Ikaw ba nabubukatan tungod hin problema? Sangkay, ini nga programa para gudla haim. Anbatunhan Imo Problema. Nadangat hayo tagsa nga panimalay kada alas 9 ngadto alas 10 itong Perto. Ikang Lunes ngadto Sabado. Anbatunhan Imo Problema.
Maupay agad din na tanan, mga kasangkayan. Welcome po sa ating programa, Ang Baton, Hanimo Problema. Ito ang kasagutan sa iyong mga problema. Ito po ay live prayer and counseling. Kaya welcome po kayong lahat sa ating live stream dito po sa YouTube. At isi-share po natin yan sa ating Facebook account, sa ating page ni Kuya Joel and Ate Beth. At sana po ay tayo po ay magkaroon ng isang oras na naman na pagsama-sama upang tayo ay pagpalain ng Panginoon. So ngayong gabi, tayo po muna ay mamananalangin, nagabayan tayo ng Panginoon sa ating programa ngayong gabi. Aagbayon kaniya sangkay ko Kon hapot intalwas ni Jesus ang salak nimo bubuligan kaniya sangkay ko Amon Ginoo sangkayan mo. Ani man. may problema. Amen and amen. So, welcome po ang ating mga kaibigan. I-share po natin sa ating mga kaibigan sa FB, sa kanilang mga messenger, at sa kanilang mga timeline upang marami pong tao na makarinig ng salita ng Diyos ngayong gabi. So, para po sa aming mga kaibigan dyan sa FB, nandito po kami sa YouTube channel ni Kuya Joel and Ate Beck. At pumasok po kayo at sana po ay patuloy kayo na gabayan ng Panginoon sa bawat araw. Alright, so para po sa ating pasimulang awitin, tayo po ay makinig sa isang awitin kasama. Ang kailangan natin mga kaibigan ay kasama natin sa ating buhay. Bisan pa kung kumain ka, diri gud mabaya. Hakada kakatuan akon, kaupod mo pirmi, pirmi. Ako ang imo kaupod pirmi, pirmi. Akon kaupod mo pirmi. Upod mo kada problema, malalauman mo. Ang akon paghigugma amon magmamangyo pirmi, pirmi. Ako ang imo kaupod pirmi, pirmi. Ako ang imo kaupod pirmi. Ako ang kaupod mo. Hakada problema, malalauman mo.
sugadhan Ginoo, ginbuhat haimo nga tanan hingalimti nga Alright. dayon na Okay. Praise the Lord. Okay, mga kasangkayan. Maupay nga gabi ha iyong at tanan. Padayon kitahan aton buruhaton niya nga gabi. Maamuas siya. Aton padayon na naton programa an batunhan imo problema. Mga kasangkayan, mga pangumustaan ay dida Southern Leyte, Leyte ngan Cebu, Surigao ngan Cagayan de Oro. Opay nga gabi, magandang gabi. Ngan maayo nga gabi sa inyo nga tanan, no? Mapangumusta, mapanghinaot naton o sa mga lugar nga gimbahaan sa Cagayan de Oro or Agusan del Norte, Yes, Ate Vic. Agusan del Sur, Kuya Joel. Pero humupa na yung baha, Ate Vic, ano? So sana po yung ating mga kaibigan dyan sa Mindanao ay nakarecover na po kayo at hindi talaga madali makarecover, Ate Vic, pag may baha at may mga disaster. Yeah. So, patuloy kayong pagpalain ng Panginoon, ating mga kaibigan dyan sa Agusan del Sur, Agusan del Norte, at sa Caraga region. Okay. Okay? Yeah. Kung kumusta, Ate Bek, kanato mga kasangkayan, din yung YouTube channel, ating pong mga OFW, mga YouTubers, ating pong mga kaibigan, mga kapatiran sa Panginoon. Lalong-lalo na sa ating mga OFW, welcome po sa ating programa, Ang Baton Hay Mo Problema, mula sa Lunes hanggang sa Sabado, 9 o'clock in the evening, Ate Bek. Okay, Merry Christmas, sabi ni Carmencita. Okay, Manuel Lonsaga, maupay nga gabi, Marta, nga ni Eva Costin. Maupay nga gabi ha iyo, gan po, yes, 4 days to go, mag-Christmas na. Merry Christmas sa mo, Ate Bek. Iyo, Oo. Merry Christmas nga. Ano to mga viewers, Merry Christmas gihapon ha. Marta, nasa yung Marta. Good evening po, Pastor, nga Pastora po. Pa-help po pag-pray nga akong pamilya kay may danira. Understanding at yung tatay ko mayroong siyang sakit. Salamat. Okay. Manalangin tayo kaagad, Don't Ate worry, Bek. magpipray kita, anay. Parahan ato Sa tatay niya ni Ate Ni Marta. Ate Hindi, Marta. pamilya. Okay, Ate Bek. Praise the Lord. O Diyos, nga balaan, damo nga salamat, Lord. Yan nga kagabion ka ikaw, Ginoon Yes, amon O tao. Lord Jesus. Salamat, Lord, nga ikaw, Ginoon amon. Diyos nga tarangpanan, nga ikaw, Ginooan. Kasulbaran, hantanan nga mga problema. Yes, O Lord. Ginoo, damo nga salamat, Lord. Bisang pagitaas tamo ang pamilya ni Marta, Ginoo. Nga magkamayada, Lord, ang maupay nga relasyon na niya pamilya, nagka-misunderstanding. Ginoo, kuhain ni Lord nga mga garbo nga diri magasinabtanay. Liwani Ginoo, pag hinigugmaay nga pagsinabtanay nga mga kasing-kasing. Lord, among gintaas sa imo mga kamot, Lord, ini nga pamilya ni Marta, Lonsaga. Yes, O Lord. Thank Lord, you. dito habon rawin. Sa alit amay, damo nga salamat, animo padayon pagtiway ra kinabuhi. Lord, ang ngaran ni Jesus. Amen. Amen and amen. Purihin natin ang Diyos. Hallelujah. So welcome po ang ating mga kaibigan, lalo na sa mga first time na nag-tune in sa ating programa. So Ate Bek, dadako po tayo sa pagkikinig ng salita ng Diyos, Ate Bek. Okay? So ngayong gabi, tayo po ay dadako sa salita ng Diyos na patuloy tayo na makarinig ng salita ng Panginoon ngayong gabi. So ang ating pong paksa ngayong gabi, mga kaibigan, what is your best gift for Jesus? Ano po ang pinaka best, no? Pinaka maupay, pinaka magandang regalo mo kay Hesukristo? Kasi ang ating iniisip, ano ang aking matatanggap na regalo? Ngayong gabi, ipag-uusapan natin, ano ang pinaka maupay nga imo regalo, igre-regalo hanatong Ginoo. Okay? So, babasahon nato nanay di na Biblia, Matthew chapter 2, verse 1 hanggang sa verse 12. Okay, Ate Bek? Pagkatapos magbasa, ako ang babasa sa next nga paragraph. Okay? Matthew chapter 1, verses Chapter 1. 2. Chapter 2. Oh, chapter 2, sorry. Matthew chapter 2, verses 1 to 4. After Jesus was born in Bethlehem in Judea, during the time of King Herod,
Magi from east came to Jerusalem and asked, "Where is the one who has been born King of the Jews? We saw his star in the east and have come to worship him." When King Herod heard this, he was disturbed, and all Jerusalem with him. When he had called together all the peoples, chief priests and teachers of the law, he asked them where the Christ was to be born. Okay, so Matthew chapter 2 verse 5 hanggang verse 8. In Bethlehem in Judea, they replied, "For this is what the prophet has written, but you, Bethlehem in the land of Judah, are by no means least among the rulers of Judah. For out of you will come a ruler who will be the shepherd of my people Israel." Then Herod called the Magi secretly and found out from them the exact time the star had appeared. He sent them to Bethlehem and said, "Go and make a careful search for the child. As soon as you find him, report to me so that I too may go and worship him." Verse 9, after they had heard the king, they went on their way, and the star they had seen in the east went ahead of them until it stopped over the place where the child was. When they saw the star, they were overjoyed. On coming to the house, they saw the child with his mother Mary, and they bowed down and worshipped him. Then they opened their treasures and presented him with gifts of gold and of incense and of myrrh. And having been warned in a dream not to go back to Herod, they returned to their country by another route. Praise the Lord. Tayo po ay manalangin mga kaibigan. Panginoon, salamat po ngayong gabi sa lahat ng aming mga viewers, sa lahat ng mga nakikinig at sumusubaybay sa programang ito, Ang Batunhan Imo Problema. Ang aming dalangin, Panginoon, na patuloy mo kaming bigyan ng understanding ng iyong mga salita. Amen. Na sa panahon na ito, Panginoon, kahit ito'y matagal na naisulat, pero ang iyong salita Yes. ay buhay at patuloy na kumikilos sa puso ng iyong mga anak. Ang aming dalangin, Panginoon, na lahat ng makikinig, Panginoon, ay magkaroon sila ng patuloy na kalakasan at kagalakan sa paglilingkod sa iyo. Panginoon, ito ang aming samot dalangin, pagpalain mo ang bawat isa sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Right. All right. So mga kaibigan, ito po ay binasa natin. This is the first Christmas na nangyari. So, meron pong naghahanap kay Jesucristo na mga hari, from the east, mula sa silangan. Sila po ay mga hari na kung saan ay hinahanap nila ang Mesiyas, okay, and the Messiah, na ang pangalan ay si Jesus, the baby Jesus. At paano nila nahanap, Ate Beck, sa iyong palagay? Ano ang naging guide nila para mahanap nila ang batang si Jesus? When they follow the star. Okay, amen. Mahalaga yung star, Ate Beck. Sa panahon ngayon, wala namang star tayong nag-guide, pero nandyan ang Holy Spirit na gumagabay sa atin upang matagpuan natin kung sino talaga si Jesucristo. So, nung narinig yan ni King Herod during that time, siya po ay nagsiselos kasi merong naririnig si Ate Beck na merong isisilang na magiging hari ng mga Hudyo. At during that time, si King Herod ang hari sa lugar nila. So, sabi ni King Herod sa mga tatlong hari na kung makita niyo itong baby, ay sabihin niyo sa akin para din ako mag-worship. Sabi nila, okay. So, pero pinaalam ng Diyos sa kanila na huwag kayong bumalik kasi iba ang intensyon ni King Herod. Okay. So, dito po, diretso po tayo sa verse 11. Ito po ang sentro ng ating pong paksa ngayong gabi. Sabi po dito, on the coming to the house, they saw the child
with his mother Mary, and they bowed down and worshiped him. Then they opened their treasures and presented him with the gifts of gold and of incense and of myrrh. So ito pong mga regalo ng hari, ng mga hari, ito po ay simbolo kung sino si Jesucristo. So dito natin makikita mga kaibigan kung ano ang kanilang pagbibigay pugay, pag-honor sa baby na Jesus. Kasi si Jesus, kahit baby pa siya, iba ang kanilang pagtingin ng tatlong haring ito. That Jesus is not just an ordinary baby. Okay? So, ang ating pong paksa ay, ano po ang pinaka-best gift mo kay Jesus? Para malaman natin yan, ay dapat alamin natin kung ano ang mga regalo ng tatlong haring ito. Sabi po dito, nang nakita nila yung baby na si Jesus, sila po ay nag-bow down, Ate Be. Ha? Humapahira, nga nagsimba hini nga batang Jesucristo. So, ibig sabihin, Ate Be, diri ordinaryo lahi Jesus, nga bisan baby pa hiya, diri ordinaryo. Kaya ini nga mga nag-worship, mga hari ini, kasi pa, o mga kings in here, okay? Mga wise men. So, kaman nila pag-bow down and worship, when they bow down and worship the baby Jesus, they opened their treasures. Minira dara-dara kada usa, Ate Beck, meron silang dala-dala na mga regalo bawat isa. So, tatlo sila, siyempre tatlo rin ang kanilang mahalagang regalo. So, ang pinakaunang regalo ay ang gold. Okay? So, ano po ang significance ng gold? Alam natin na ang gold ay isa po itong precious na metal noong unang panahon. So, gold is a gift na present po ng isang hari na itong wise man to Jesus. Ito po ay pagkikilala na si Jesus ay hari. Because ang gold, ang pinaka-precious na metal during that day, and ito po ay simbolo, Ate Beck, ng royalty. Pagkaharang doon, pagkapagiging hari. So, ang number one po na regalo ng unang wise man ay gold kay Jesus, recognizing Jesus as the King of Kings and the Lord of Lords. At ang pangalawa, anong pangalawa, Ate Beck, na binigay? Incense. Incense or frankincense. So, insinso. Ang insinso po, noong unang panahon, ginagamit po ito para po, okay? Para pag-worship ng mga hari. Okay? Pag meron pong hari sa isang ang tawag dito, King's Yard, o kung sa lugar na kung saan nandoon ang hari, ang ginagawa ng mga tao, nag-aalis sila ng mga incense, Ate Beck, na ito po ay para lamang sa mga hari. So ito pong mga wise men recognize Jesus as the God who deserve worship. So pag nung inalay nila ang insenso, iniisip nila na si Jesus ay hindi ordinaryong bata. Siya po ay Diyos mismo, Diyos na naging tao. So when they offered incense, Jesus deserved to be worshipped. Yan. So ano po ang gold? Ito po ay simbolo ng pagiging king ni Jesus. At ang frankincense or insinso ay ang pagiging Diyos ni Jesucristo. Okay? At ang myrrh. Ano po ang gamit ng myrrh, Ate Beck? Anong gamit ng myrrh sa panahon ni Jesus? Ang myrrh. Papahamot. Hit Mga patay. Hit mga pinatay. Oo. Yan ang kanilang perfume. Sa mga minatay nga ginlulubong. Okay? O ginbalsamar. Gibubutangan nila ito in myrrh para mahamot. Mahamot inihiya mga kabugtuan. Okay? Mabango. So the third gift the wise men brought was a valuable gum-like substance called myrrh. Ito ay ginagamit sa pagbalsamar, pag-embalm ng mga patay. So,
Can you imagine, nagbigay sila sa bata pa na Jesus? Ba't bibigyan si Jesus ng myrrh? Bata pa siya. Pero yung mga wise men, alam nila that someday Jesus will die not for the sake ng mga tao sa kanilang mga buhay sa present lang, kundi na mamamatay si Jesus dahil po sa kasalanan ng mga tao. And ito pong mga hari, they recognize that this little baby was born to die on the cross of Calvary upang tayo po ay maligtas sa ating mga kasalanan. So ang gold ay simbolo po ng pagiging hari, pagiging sovereign ng ating Panginoon. Ang frankincense or incenso, ang kaniyang pagiging sinless na Diyos. Wala siyang kasalanan. At ang myrrh ay simbolo ng sacrificial death. Now, para sa atin po, ano po ang ibig sabihin nito? Okay? So, what will you give Jesus this Christmas? So, kung ginto, ito po ay simbolo ng wealth. All that we have belongs to Him. Amen. Lahat ng bagay na nasa atin belongs to God. Kaya isang regalo mo na maibibigay, ano ang nasa sayo na mahalaga? Una, Ate Beck, yung ating buhay. Okay? Sabi pa, your life is a wealth. Okay? Galing. Parang gold. Yung buhay mo, sabi ng Biblia, what shall profit if a man, if he gains the whole world and loses his own soul? Mahalaga pa ang iyong buhay kaysa mga bagay dito sa mundo. And that's your wealth. Ang unang regalo mo ngayong Pasko, ang iyong buhay na ibigay mo sa Panginoon. Ang pangalawa ay incense. Incense, simbolo ng worship. Do you think na ang Panginoon ay takos pagdayawon, pagsimbahon na atong kinabuhi, Ate Beng? Yes. So, ang ating ialay, hindi lang ang ating buhay na precious, mas precious kaysa ginto, kaysa mga bagay dito sa mundo. Ang pangalawa, ang ating pong worship sa Panginoon. So, ngayong Pasko, yan ang ating maibibigay na pinakamahalagang regalo. At ang pangatlo, Ate Beck, ay myrrh. Okay? Nung namatay si Jesucristo sa krus, at siya ay inilibing, and after 3 days, siya po'y nabuhay muli. Binigyan tayo ng Panginoon ng commission or command to share the gospel of Jesus Christ to the world, na si Kristo ang Panginoon at nakapagligtas ng ating mga buhay. So, Jesus died for you and for me. So, our witness. So, ang mira po ay witness, yung patotoo mo sa sanlibutan na binago ng Diyos ang iyong buhay. So, this Christmas, that's your gift to other people, Ate Beck. Di ba? Makag-share kahit salita ng Diyos. Okay? So, i-summarize natin mga kaibigan, Ate Beck. Ano yung mo? So, ano ang ibibigay mong regalo para sa Panginoon? 3 regalo. Ang 3 regalo na ibibigay ko sa Panginoon this Christmas or all? Okay? Hindi lang ngayong Christmas, Ate Beck. Okay. Oo. Every day. Every day, oo. Ibibigay ko yung mga kayamanan ko. Yan. Anong pinakahalagang kayamanan sa iyo? Yung pinakamahalagang kayamanan ko sa buhay ko, yung asawa at mga anak ko. Okay. Ibigay ko sa Diyos para ang Diyos ang mag-take care sa kanila. Pangalawa, nagbibigay ako araw-araw sa Panginoon yung pag-worship Yes, ko. oo. Every day, Pag-spend pagising sa time, umaga. pag-spend time. Pagising sa umaga, mag-worship kay Lord. Spend time, pagbasa sa kanyang salita. And, pangatlo, mag-share ng pulong Yes. sa Ginoo sa ibang mga tao. So, 3 W, Ate Beck. Yes. Hindi natin malilimutan yan. Wealth, Wealth, worship, worship, and witness. So, ito po ay connected po sa regalo ng mga wise men kay Jesucristo. So, tayo po ay ganun din. Kasi po tayo po ay mga anak ng Diyos na sumusunod sa Kanya. So, huwag nating kalimutan, this Christmas, ang pinaka-best gifts na bibigay mo sa Panginoon is your wealth, your life, your family, at ang iyong worship. Okay? Pagpupuri sa Diyos araw-araw.
at ang iyong witness patutuo sa ibang tao na ikaw ay binago ng Diyos. Alright. Salamat sa Panginoon. So ngayong gabi ay tayo po ay mananalangin na tayo po ay maibigay natin sa Panginoon. Para sa iyo, kaibigan, ano ang pinaka mahalagang ibibigay mo sa Panginoon? Okay? Yung tatlong yan ay pwede kang mag-comment kung saan ang kailangan mong bigyan ng panahon. Okay? Baka kulang tayo sa pagbibigay ng ating wealth sa ating buhay sa Panginoon, o di kaya sa worship, o di kaya sa witness. Okay? So meron tayong comment section, i-comment po natin at para po tayo ay mabasa ang ating mga komento. Let us pray for these words. Panginoon, salamat po ngayong gabi na binigyan mo kami, Lord, ng pagkakataon na makarinig ng iyong salita, Panginoon. That this Christmas, Lord, the best gifts that we can offer to you, Lord, ay ang aming mga buhay. Ang aming sa amin, Panginoon, na binigay mo. At hindi namin pinagkakait ito, Panginoon, dahil ito lahat ay biyaya lamang. Ang aming buhay, ang aming trabaho, nasa sa amin, ang aming pamilya, lahat ito ay pinagkatiwala lamang. And we are just stewards of everything that you have given to us. Kaya binabalik namin sa iyo, Panginoon. At ang aming pong pagpupuri, worship, at ang aming pong witness sa sanlibutan na ikaw ang Diyos na buhay, na patuloy na nagbabago sa aming mga buhay. Purihin ka at sambahin, Panginoon, sa gabing ito, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Bago tayo manalangin, Kuya Joel, Hmm? awit mo na, buhay at pag-asa. Okay, para haton nga tanan. Buhay at Umabot na liwat ang bagong nga aga, ngan ini nagahatag ang bagong nga paglaom. Kung kagabi man ikaw nagmasurugon, tungod ang problema nga dirig mo na iilo. Yan ang aga sangkay ko, maaamkon mo ang kamurayawan. Magsarig kala ha Diyos, ikaw iya bubuligan. Maski ano ka mabugat, anatong ginpapasan, ha mga pag-ampo naton, kita magin-naragpon. Di ka magruha-duha, ken Jesus ka na magsari. Haiya mga ikin saad imula lauman. Hiyaan suot masangkay, marigon nga sarandigan. Iya aton nagsasaad, na diri kita niya kayaan. Lalara, pag-ung aga, lalalara, pag-ung paglaong. thank you, Lord. Okay, mga kasangkayan, hindi kita pray. So, we will pray sa nga baby ni Ronry. 1 month pala. Elijah, who is fighting to survive the congenital respiratory deformity. Okay? O Diyos namon nga Yes, gamhanan Lord. Thank you, hangatanan. Damo nga salamat, Lord, nga ikaw Ginoo namon Dios nga kadadaopan, nga ikaw Ginoo na mamati hanamon mga pagampo.
Lord, nagaampo kami Ginoo ha kinabuhi Lord ni Elijah. Yes, O Lord. Nga anak Ginoo ni Ronri nga ada awan man pala Lord tapos pabalik-balik na hospital. Tungod Ginoo hining sakit Lord nga congenital Ginoo deformity. Yes, Aniya Lord Lord Jesus. kasing-kasing. Nagampo kami Lord nga ikaw magatambal Ginoo magahatag Lord hin. Dako Ginoo nga milagro hining nga Yes, in bata. Jesus' name. Imo ini gintugutan Lord nga mabubuhi Ginoo salit nagaampo kami Lord nga ikaw Ginoo magatambal niini magmilagro Ginoo hangaran ni Jesus. Yan salamat Lord ang kusog ni mong ihatag ini nga mga kag-anak Lord para haimo kahimayaan. Salamat Amay nga ada Yes, burunggan niya na Yes, Lord. Jesus. Nga pamilya Ginoo na mga rihis Lord, mga relatives Ginoo ni Mercy. Yes, in Nagaampo Jesus' ako, name. Lord, nga ikaw Ginoo magapamuhat sa mga kinabuhi. Salamat amay ang katambalan nga nangaran ni Jesus. Amen. Amen. Ang Kuya and amen. Joel, ikaw mag-pray. Parahan umangko ni Okay? Okay, let us pray for Kakay right now. No, na atiya Australia, Australia. Ini nga bata nga 14 years old na patuloy siyang pagalingin ng Panginoon sa mga oras na ito. Father God, in the name of Jesus, Lord. kami po'y Thank you, nananalangin, Jesus. Panginoon, Hallelujah. sa cancer patient na si Kakay sa mga Jesus' oras na ito. Nandun man siya sa malayong lugar, pero ang aming pananalangin ay wala pong distansya. Panginoon, ang aming dalangin sa mga oras na ito, we pray together with our viewers. Yes, Lord, in kami Jesus' po ay name. sumasampalatayan ang batang ito ay gumaling sa pangalan ni Jesus. Yes. We declare your healing Thank you, power to flow in Jesus' name. Lord, salamat po sa himala na gawin mo sa batang ito, Panginoon. Lord, gabayan mo ang kanyang mga magulang, palakasin mo ang kanilang pananampalataya sa mga oras na ito, Panginoon. Dumaloy ang iyong kapangyarihan in Jesus' name, in Jesus' name. Amen and amen. Purihin natin ang Diyos. Okay? Mga kasangkayan, padayon kita pagtuungan Dios among magabaton na aton mga problema. Para problema nga makuri dida ka Ginoo makasang. Okay, so para na itong mga kasangkayan nga may da prayer request, kung meron po kayong problema, okay, sakit o kahit anong karamdaman, ipagpe-pray po natin live dito po sa ating programa. Okay, so ang katanungan natin, Ate Beck, ano ang pinaka-best na regalo mo kay Jesus ngayong Pasko? Okay? What is your best gift for Para sa Jesus? mga viewers. Para sa ating mga viewers sa mga oras na ito. Sulat po natin sa ating comment section at babasahin po natin. Okay? Praise the Lord. Kita padayon Kuya Joel, kanta kita anay mausap yan. Okay. Yan. Yan. Yan tayo. Kay Buhay Lord, at buhay pag-asa para aton nga tanan. Jesus, kudlaan mabaton, haaton mga kinahanglanon. Ako na inabat ang iya kagamhanan, na tanan ko ihalad hayya. Ang kadaugan akong hinggitan, han akong pagsarig hagahom han Ginoo. Diri na mahadlok umabot man ang kabiduan, kay paglaumngan katalwasan ko i Jesus. Nabugusan akon kalipayan, nawara mga pagruhaduha. Nakita
nahandalan nga akon ginlalatan kay Jesus adto man naghula. Ang kadaugan akon hingkitan, han akon pagsarig agahom han Ginoo. Diri na mahahadlok umabot man ang kabiduan kay paglaumnan katalwasan ko hi Jesus. Ang kadaugan akon hingkitan, han akon pagsarig agahom han Ginoo. Diri na mahadlok umabot man ang kabiduan kay paglaumnan katalwasan ko hi Jesus. Right, mga kasangkayan ko. Waray ko di ba nga aton kadadaupan kundiri ang Dios kudla. Amen and amen. Anhiyaan aton pagsarig. Pasarigan ang gahumhan Ginoo. Alright. Hintayin natin, Ate Beck, ating mga comments sa ating mga viewers. Kung ngayong Pasko, anong Maganda ang igbibigay mo. pinaka-best, Regalo. pinakamagandang regalo mo kay Jesucristo ngayong Pasko? Okay? Bakit ba, Kuya Joel, kapag Christmas, kailangan magbigay? Parang tradisyon na yan, Ate Beck, ano? Parang tradisyon na yan every Christmas na naghahanda ang mga tao, maghahanda ng regalo para ibigay. Oo. Tapos parang kumpleto liwat yung kumpleto liwat ito yung pagbati kung nakakahatag ka, Kuya Joel. Ano? Oo. Oo, kasi pag ikaw ay nagbibigay, lalo kang sumasaya. Mm-mm. Oo. Yung mga taong masaya, Ate Beck, masayahin, ay mga taong nagbibigay. Mapagbigay. Oo. Kasi yung tumatanggap, sumasaya ka, ano? Nalilipay ka. Labaw at ton naghahatag. Dugang hika nga mas malipay. Mm-mm. So yan ang nga Pasko, Ate Beck, para makuha nga. Ito akong regalo, Kuya Joel, ha? Nagregalo na ako ay mo, Kuya Joel. Ikaw naman magre-regalo. Pati taton mga viewers. Oo. By the way, yan ang nga 24. Magiging, pang-apat na buwan na tayo, Ate Beck, sa ating programa. Oo. Our 4th month sari ngayong December 24. Sana ay maganda ang ating signal, Ate Beck. Oo. Oo. So hanggang 24 la tayo, Kuya Joel, muna. Break muna tayo hanggang... Titingnan natin. Kasi pag Christmas, di ba, maluya it signal itong Kuya Joel. O, tingnan natin. Depende sa lagi, Ate Beck, sa signal. Oo. Okay. Sabi ni Ate Marta Lonsaga, Lord, salamat sa healing kay Elijah. Salamat sa kalakasan sa buong pamilya nila. Amen. Amen. At yes, Lord, salamat po sa healing kay Kakay. In Jesus' name, Amen and amen. amen. Oo. Sabi ni Ate Veronica, thank you, Pastor and Pastora, sa prayer. Nararamdaman ko ang presence ng Panginoon and power. Okay. Okay. Kay Kuya Norben, thank you, Lord, for the healing power. We claim in Jesus' name. Amen. Amen and amen. Ate Beatrice, Kuya Joel. Sabi ni Ate Betty, good evening ay mo. Pati Kuya Lando, mapayagabi ay mo. Pati kan Faith. Oo. Ang kaluwasan ko o Kadaugan. kadaugan ada hai mo Ginoo. Tama. Amen. Carmen Cita Lona, ang best ko na gift kay Lord ay ang pag-worship ngan pagbasahan iya mga pulong adlaw-adlaw. Amen.
Ako sug na maoran na kita makasangkayan. Okay lang ito, Ate Meg. Yan talaga ang panahon ngayon, biglang umuulan. Naalala ko yung family devotion nila, nila Jojo ni Marta, na biglang napakalakas ang ulan. Nataranta sila. Yan talagang buhay. Minsan malinaw, minsan malabo naman. Basta ang mahalaga, ano man ang sitwasyon ng ating buhay, Ate Beck, habang meron tayong signal at nakaka-communicate tayo in the social media, ay gawin natin Yes. para ma-bless ang mga tao, at least makarinig sila ng salita ng Diyos. Okay. Oo. Kaya Ate Marta Lonsaga, para sa akin, ang pinaka-the best, ang maibibigay ko kay Lord, ang pasalamatan siya. Pasalamatan siya sa bawat araw. Okay. Kaya Ate Mercy, the best gift that I give to you, Lord Jesus, is pagdayaw haimo Ginoo. Nganit akon love, ginbalik ko la ang ginhatag nga labhan Ginoo hakon. Amen. Para kay Ate Veronica Valera, ang mai-offer ko kay Lord, una ang sarili kong buhay, pati sa anak ko, kay hiyaman ang creator ko, naton nga tanan, on time to spend His goodness, ngadto ang mga katawhan, nga waray pa makakilala haiya. Alright. Okay. Good evening ngayon mo, Ate Eva Constantino. Best gift ko kay Lord ay makapanood ako ng worship sa simbahan niyo po. At pasalamat sa araw-araw. Amen. Okay. Sinadya. Amen. Kasi yung ating unang mga worship, Ate Beck, yung nakikita lamang yung front, ano? Yeah. So, sinadya ko po yun para makita natin ang mga kaibigan, mga kabugtuan natin ng Ginoo nga nagdadayaw. So, kahit ako nga nagka-cover, nabibless ako, Ate Beck. Nabibless ako. Ang sarap talaga kapag magkakasama-sama tayong magpuri sa Panginoon, Kuya Joel. Oo. Salamat sa ulan, Panginoon. Thank you, Lord, for the rain. Oo. So, hayaan mo, Ate Eva Constantino, ganun ang gagawin natin. Oo. Palagi every Sunday, Kuya Joel. At aton live worship, palagi na lang at tanan. So, damo nga salamat aton. Papasalamatan naman naton, nakigupod na naton. Live worship, patihan naton, an ba to na nimo problema. I don't know kung nababatian niyo kami. So, malakas talaga ang ulan. Ang lakas-lakas talaga dito ang ulan. Okay. Sabi ni Ate Veronica Valera, talent. Kasi kung anong meron tayo, dapat ibalik natin kay Lord. Tama. Like worship Him with gladness and joy and reading His Word daily to overcome circumstances. Actually, Okay. Ate Beck, yung ating regalo sa Panginoon, ang nakaka-benefit tayo rin. Yes. Di ba? Mhm. Bumabalik sa atin, sobra pa sa ating ibinibigay sa Panginoon. Tulad ng ating buhay, yung talento mo, pag magbalik yan, lalo tayong pinagpapala ng Panginoon. Oo. Diri ang Ginoo nga Diri maghatag kayo kukuha sa Ginoo. Oo. Kasi iba natatakot pag magbigay ka, mawawalan ka. Hindi po. Kapag magbigay ka sa Panginoon ng iyong buhay, yung oras, Mas yung talento, lalong maging prosperous. that's right. Yan po ang sekreto ng isang tao na mapagbigay. Okay. Okay, Ate Mercy, bisan na uran, okay la, nabatian man na niyo boses. Intangag ko na microphone, anak baba. Okay. Okay, sabi ni Ate Marta Lunsaga, good evening Kuya Jojo at apunti mo mga anak dida. Sabi ni Mary Joy, ang the best daw nga iya regalo kay Lord ang kanyang buhay. Amen. Wow, very nice. Okay, Mary Joy. Sa iyong murang isipan, bata ka pa pero may na ka na desire pag-serve kan Lord. So, we appreciate ito mo simpa pagbablog hitong mga verses. So, nalilipay ang Ginoo hito. Ngan kami gihap nalilipay. So, patigap kan mawi sa iyong mga anak, Kuya Jojo nga natin Marta.
They are Pati Marta blessing. nga ni Jojo. Your family is a blessing. Nagkakanta Oo. ka. Okay. Kay Ana Maria Isabelo, the best gift kay Lord para sa akin, ang good health sa aking family. Thank you sa pagmamahal sa amin at pagprotection. Worship song tuwing pagising na amen. Amen. Na-imagine ko lang, Ate Vic, kung lahat ng mga anak ng Diyos, mga tao, paggising ba, na unahin si Lord, talagang hindi ka magpo-problema sa buong araw, Ate Vic, di ba? Kasi ang pinoproblema ng tao ngayon, yung anong makakain, anong may dadamit, yung preaching mo last Sunday, may mga worries. Pero kapag ikaw ay mag-worship sa Panginoon, the best gift na may bibigay mo sa Panginoon, bumabalik sa'yo ang mga Yes. pagpapala. Pag pinupuri mo, inuuna mo si Lord Amen. sa iyong buhay. Okay? Kaya nakareceive ako ngayon, Kuya Joel, usa ka tray nga bunay. Blessing. Nasaan na yung usa ka Asa ka tray nga bunay, doon na. Tapos may financial blessing pa. Wow. Sarap. Sa pakiramdam. Kaya, di kita mag-worry sa aton life, sa aton livelihood. Kundi rin, kailangan tayo mag-worship sa Ginoo. And share sa pulong sa Ginoo. And the Lord will give us blessings nga atong gikinahanglan. Okay, sabi ni Marta, salamat daw pastor, sabi ni Mary Joy. Mary Joy, keep sharing the verses kay damot mga tao na be-blessed, nalilipay. Tapos sa tanan, Lord nalilipay. Oh, naka-receive Mary Joy. Sapatos, Kuya Joel. Mausay nga sapatos. Wow. Tika nga naton usa nga viewer. Oo. No? So- Tika nga itong sangkay. Sangkay Ate Carmen. Oo, salamat Ate Carmen na maraming nagagalak, na be-blessed sa iyong buhay. At salamat, naging part din kami nung ikaw ay nandito pa sa young person, young people. Si Ate Rebecca, si Kuya Joel ay naging parte din ng iyong buhay noon. At hanggang ngayon, sa buhay niyo ni Nanay Pasing at sa buong iyong pamilya. Talagang Siguro Kuya Joel, kung hindi kita nagla-live, hindi nato nira makukunikin. Oo. Kuan ko no? So, salamat sa Panginoon na binigyan tayo ng pagkakataon natin live, sa FB at ngayon sa YouTube, na nakaka-connect tayo sa ating mga kaibigan na kahit matagal na, ay we still have that ministry, na makapag-share tayo ng salita ng Diyos sa kanila. Ibibiruin mo, nakilala natin yung mga bugto ni Carmen Oo. through media. Oh, praise God. Praise the Okay. Lord. Hallelujah. Sa Ate Beck? Sabi ni Ate Carmen C. Talona, ang pagkanta sa araw-araw ng papuri songs ay best na regalo na kay Lord. Amen. Amen. Talagang, kasi ang iniisip na yun, ang iba, Ate Beck, pag Pasko, yung pag-accumulate o pag-gather ng mga regalo para sa sarili. Diba? Iniisip na, uy, hain na akong regalo, putsa na, di ba? Minsan, di ba, namimilit, uy, hain na regalo, sige, natagi na ako. Pero paglipas ng December, Ate Beck, parang may emptiness pa rin ang puso. Ang regalo mo kanina, Kuya Joel, nakatanggap, nakadaban. Nandoon, Ate Beck, kasi wala siyang, dapat hindi siya, a-attend sa aming Christmas party kasi Oo. wala siyang regalo. Tapos, naka-short lang, dumating, kasama yung asawa. Para sa mo, naka-short ka gap. Oo. Pero nung hindi niya alam kung may magbibigay sa kanya kasi wala siyang may bibigay. Pero nung ibinigay ko sa niya, nagalak siya. Wow. Oo, nagalak siya. At Dako-dakon pagod. Oo. At ako naman, Ate Beck, wala doon ang magbibigay sa akin ng regalo. Oo, waray. Wala. Oo. Pero, nung naghugot-hugot kami sa raffle, yung grand prize, ako ang nahugot. Wow. Yung lutuan. Oo, maupayat to, Kuya Oo, yung Joel. lutuan, oo. Sugbaan, tapos diretso tulahan. Tapos pag uwi ko, si Ate Beck, ito na yung
yung nahugot ako sa Grand Raffle. Okay. Oo, siring na to ni Lord ka mahilig inihira magsusog ba? Ngayon magtula, sige, amo na tigahatag ko era. Okay. O, pailait Ginoo. Oy. Hallelujah. Good evening, kay Ate Yusel. Good evening. Salamat, Ate Yusel. Kapasok ka rin. Salamat. At sabi ni Ate Yusel, ang ating pong anong pinaka-best mong regalo ngayong Pasko? Yung pipili ka sa tatlo o kahit dalawa, yung tatlong W, wealth, worship, Witness. or witness. Okay? So, yan. Ano po ang pinaka-best na regalo sa Panginoon? Sabi ni Ate Betty, Ate Bite, or Beatrice Ortiza. Ang the best na mag-gift na maibibigay ko kay Lord ay ang pagpupuri sa Panginoon ng buong Tapat. tapat. Yan. Mga nagkukuri pag-type lang, Ate Betty. Okay, from Kuya Norman Martinez. Okay, Ate Elsa, God bless you po mo mga anak. Best gift ko kay Lord, ang pasalamatan at ipahayag ang kabutihan ng Diyos sa amin. God is good all the time. Amen. Okay. So sabi ni Ate Marta, sabi ni Umawis, ang regalo niya kay Lord, pagmamahal daw. Naawa liwat hiya, mag-comment liwat hiya. Okay. Oo, Umawis, pwede ka maghimukahin imo account tarag Google para makag-comment ka nimo Oo. sarili. Si Ate Mary Joy, may na-comment din. Wala. Para hindi, para Okay. niragot. Ate Mercy, sabi niya, isa pang ibibigay ko kay Lord. Uy, may pahabol pa si Ate Mercy. Damot yan, bibirigay kay Lord. Okay. Is my tear of joy. Joy nga makakapray tayo sa ibang tao, lalo na sa mga taong need nila ng prayer. Yes. Okay. So, sa mga oras na ito, Ate Big, mag-pray tayo, sa mga tao na Pipray na to Kuya Joel, ang pamilya ni Kuya Bobet. Oo. Kasi duha nga labuans tiya. ay kanyang mga pamangkin, mga pagumangkon. Isa lang, pamangkin at saka sister-in-law. Okay, so pray natin si si Kuya Bubit at sa kanyang mga loved ones, yung extended family na ang Diyos ay mag-comfort sa kanilang mga buhay. Panginoon, salamat po Yes, ngayong Lord. gabi Thank you, Jesus. sa buhay, Lord, ni Kuya Bubit, ni Ate Belen, and the Espada family, Lord, yan sa Santo Niño, Lord. Yes, At patuloy mo Father sila, Panginoon, i-comfort na kahit sila, Lord, ay namatayan man sila, Panginoon, anuman ang kanilang sitwasyon ngayon, Lord, i-comfort, Lord, ang pamilyang ito, na Yes, kahit sa kabila ng sitwasyon na ito, Lord, ay makakilala sila sa iyo, Panginoon. Thank you, Father. Ito ang aming dalangin ngayong gabi, Panginoon, na ang iyong presensya ang sumama sa kanila sa mga oras na ito, sa kanilang kapighatian. Sa pangalan ni Jesus, Amen and amen. Praise the Lord. Okay, Ate Beck, from Ana Maria Isabilo. Nagpapasalamat ako sa Panginoon na tuloy-tuloy na yung Bible study sa store namin tuwing Saturday. Wow. Okay, praise the Lord. We rejoice. Congrats. Maukay doon. Okay, we rejoice. Alam niyo, Ate Beck, kapag ang ating pong business ay sinasama natin si Lord, lalong pinagpapala ang ating business, Ate Beck. Yes. Okay? Hindi talaga malulugi yan. Hindi talaga malulugi. Kapag mag-business ka, O, kailangan kasama. kapartner mo si Kapartner Lord. mo si Lord. Sa Or iyong si Lord talagang owner sa imong Yan, business. oo. Pinagkatiwala. Yeah. Kasi nabasahan ko, Kuya Joel, David, naging successful siya sa lahat ng laban niya. Anong ginagawa niya? Naging successful siya kasi kasama niya palagi si Lord. That's right. Okay, Ate Beko. I believe that. Okay, itong sabi ni Ate Yusel, nakakomment din si Ate Yusel, ang best kong gifts sa Panginoon ay mag-spend time sa Kanya every morning. Mag-worship haiya adlaw-adlaw. I love that. Okay, Ate Yusel. Alam ko na hindi madali ang magtrabaho sa ibang bansa. But with God's presence, Ate Beck, sabi ng Biblia, in His presence is fullness of joy. And the joy of the Lord is your strength. So makanta ka na lang kada adlaw. Oo. Gusto ko nga kaupod ka. Amen, amen. Amen. I like Ate- your voice, Ate Beck. Ano man, padayon ng Okay.
Kay Marta Lonsaga, yes Lord. Salamat po sa lahat. Yes Lord, salamat po sa comfort sa pamilya ni Manubobe. Amen. Yes, Amen. hallelujah. Praise God. Okay, music na kita, Kuya Joel. Okay. Ikaw ang kinahanglan ko. Okay. Parang aton nga tanan. Kinabuhi ko mapunaw, ura-ura na hinbutlaw, nagpagpula ang akong pag-abang, akihang mga hata. Nawala ang kabiduan, nagmaupay ang kahintang, paglaon ko at itong lahain mo. Ikaw ang kinahanglan ko. Han akong pagkarawta, handog mga hatag, kalipay ang akong inabang. Kasing-kasing na para ang tanan nga kurito. Kinabuhi nagbago, agihain mo. Ikaw, Jesus, ang bulig ko. Ikaw ang kalamragan ko, ikaw ang kalipayan ko, ikaw ang kinahanglan ko. Nawala ang kabiduan, nagmaupay ang kahintang, ikaw ang kinahanglan ko. Han akong pagkarawta, hanggang mga hatag, kalipay ang akong inabang. Imo lang ko gintambang, ululhan kasing-kasing na para ang tanan nga kulit. Alright, mga kasangkayan, bago kita magtapos yan ang gabi, magampuanay kita. Ato na ipipray ang ato mga kasangkayan, mga kabuktuan nga ada. Lalo na atibig sa ating mga OFW. Ikaw, Jesus, ang kulit. Lord God, ningtak na sa kagabi. Amon Ginoo gintaas, Lord, ay imong kamot, Lord, ang amon mga buktuan, ang mga OFW, Yes, Lord Jesus. iba-iba ang mga trabaho. Lord, i-bless mo ang ira mga kinabuhi, at ira mga amo, na magkamayada, Ginoo, ma-favor para sa imong mga anak, Lord. Damo nga salamat, Ama, yan imo gahom, Ginoo, nga magpapadayon nga tuhan matag-usa nga kinabuhi, nga din sila, Lord, maada comfort bisan harayo Yes, hira Jesus, during yes, this Christmas season, Lord. Salit amay damo nga salamat. Hani mo Ginoo pagtiwa bisan pa man, Lord, ang mga kabugtuan namon nga ada, Lord, ang mga quarantine area. Yes, oh God. Nagampo Thank you, kami, Jesus. Lord, katong may mga sakit, Ginoo, mga positive. Lord, nagaampo kami, ikaw, Ginoo, magsaway hini nga mga virus, Ginoo. Lord God, salamat, Ginoo, nga ikaw magabulig, Lord, ng mga katawhan nga magkamayada hira, paglaom didaha imo. Amo nga salamat, Amay, bisan na naamon mga kapulisan, Lord,
Kagihira Ginoo hinuna-huna nga insakto amay. Nga diri Ginoo makaka sira han iba nga mga kapulisan. Diri may danira Ginoo dignity. Yes, Lord. Thank you, Anira Jesus. kinabuhi, Lord. Nga hira Ginoo magkamay-ada hira, Lord. Ang maupay nga modelo, ang mga sumurunod, labinahan ira mga pamilya, amay. Lord, nag-ampo kami, bisanan mga siman, Yes, Ginoo nga oh mga Lord. Thank you, tao. Jesus. Nag-ampo kami, Lord, nga sa ilang labigar, kadagatan. Nag-ampo kami, O Diyos, sa nimo pabor, nga ginhatag, labi na amon anak, Lord. Ay ikaw, Ginoo, maghahatag kaniya in favor, Ginoo. Ay kapitan, niya mga kaupod, barko, salamat, Lord. Animo, Ginoo, paghatag, Ginoo, hinda ko nga Yes, Jesus. pabor, haiyangan. Salamat, Lord, aniya sweldo, increase mo, pati amon anak, Lord, nga ada Ginoo BGMP, Ginoo nagtrabaho. Salamat, Lord. O Trini, salamat, Lord. And mo gahom sa ilang mga kinabuhi, protection. Waagi noon mga ubo, sipon. Yes, Lord. Aira Thank you, panlawas, Ginoo, yung mga kaupo, dangaran ni Jesus, katambalan. Aira maangkon, Ginoo. Ngan, waagi nung kami nga, waira kasing-kasing. Labi na Ginoo, mga harayo sa panahon itong Christmas nga ni New Year. Lord, i-bless mo ang tanan, Ginoo, nga mga kasangkayan namon nga nagtatrabaho, harayo nga lugar. Damo nga salamat, Amay, hanimo grasya, ngan bisan pa man, Lord, ang mga tao, Ginoo, nga magkamay-ada, Ginoo, kasing-kasing, pagsuporta, pag-ampo, didahain mo, O God. Nga diin, Lord, ini nga amon nasod, magkamay-ada, maupay, mabalik, Ginoo, Christian Yes, Lord. nation, Thank you, Father Jesus. God. Lord, bless mo namon mga viewers. Bless mo, Lord, anira matagsa-tagsa nga panimalay. Anira asawa, mga anak, membro sa panimalay. Protection ni ginotikang han mga virus sa ngaran Yes, ni amen, Jesus. amen. Awaray virus nga makakadao pa ira mga panlawas nga nanira mga panimalay. Lord, damo nga salamat, Amay, hanimo gahom. Lord, salamat ka upay ini nga programa nga magpapadayon ini tubtob sa imong pagbalik. Amay nga damo pat makabati ni Lord nga magkamay-ada, Ginoo, kaluwasan tikang haimo. Cover this with your precious blood, Lord, in Jesus' name. Amen. Amen. Sa Ate Mercy, perdi daw nga hawan-uran ang kanta ni Pastora. Okay, shout out po sa lahat. Sabi ni Queen Arben, shout out sa lahat ng friend natin sa Mayor's Office na nanonood po. Nagpapasalamat po sila sa prayer natin, lalo na sa pamilya ni Mayor Pel. Okay? Amen. Belated Uy, happy birthday. ni Okay, Mayor Kakulo. Pel. Oh. Ano? So, manalangin tayo, Ate Beck, sa mga Sige. oras na ito. Na pagpalain ng Diyos ang bayan ng Tanawan. Amen. Okay? We are live broadcasting here from Tanawan, Leyte, Philippines. Panginoon, salamat po sa Yes, Lord. gabing ito. Kami po'y nananalangin, Lord. Yes, Jesus. Sa ama ng bayan na ito ng Tanawan, kay Mayor Pelticson. Patuloy mo siyang pagpalain, Panginoon. As he celebrated, Lord, his birthday, Ginoo. Yes, Lord. Sa patuloy mo siya, Panginoon, bigyan ng wisdom, knowledge, Panginoon, upang mamanage niya at maging maayos ang pamamalakad, Amen. Lord, Thank you. sa local government unit ng Tanawan. Lord, we pray kang Ma'am Penny, sa lahat ng kanilang mga anak, at sa lahat ng mga empleyado ng Tanawan LGU, Lord, na pagpalain mo, release your blessing, Lord, sa bayan na ito. This town is blessed by God. Hallelujah. Ang walang sinuman na makasira Yes, sa in bayang Jesus' ito. name. We declare your blessing, your supernatural protection upon all Father God. the constituents, lahat ng mga tao dito sa bayan ng Tanawan. We love Yes, this Jesus. town of Tanawan, Yes, Lord. Lord. And I speak the blessings of God. Be released, Lord, sa bawat buhay ng mga tao. Yes. Kaming lahat ay naniniwala at sumasampalataya na patuloy mong ibuhos ang iyong pagpapala, ang iyong presensya sa bayang ito. Lord, we give you all the praises, all the glory and honor in Jesus' name. Amen. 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 Okay. Okay, sabi ni Marta. Okay, no? Bisa na alas 10 na. Pero adi pa mag-graduate at mga viewers. Oo. By 20 million pa, Oo, viewers. So, 20 billion, madami pa. sabi ni Ate Marta Lonsaga, yes, Lord. Salamat po sa lahat ng mga OFW. Ikaw ang mag-comfort sa kanila at ikaw din ang mag-heal sa kanila
at mag-protect sa kanila in Jesus' name. Amen. Ito sabi ni Ate Yusel, yes Lord, amen, thank you Lord, na aada ka akon permi. Yes, Ate Yusel, ano man ang mangyayari, kasi merong prediction Ate Vic na next year talagang magiging, hindi magiging Madali. madali. Yeah. Hindi po, may mga worries po, madadagdagan natin mga worries, pero salamat na nandyan ang Panginoon sa ating mga Amen. buhay. Oo. Okay. Okay. So, sabi pa, ay kabaraka, kaya di pa, 18 million na itong viewers. Basta ako ninina mo. And okay, sabi ni Ate Betty, salamat sa protection sa lahat ng mga seaman, mga OFW, ingon man sa akong mga relatives at mga pamangkin ko. Amen. Amen. Yes, Lord, salamat po sa aming town of Tanawan. In Jesus' name, amen. Sabi ni Ate Marta. Okay. Okay, mga kasangkayan, 19 na luwatira Kuya Met, 19 million na luwatira Kuya Joel. Ayaw na kita pag-sign up Kuya Joel, kaya dapat aton mga viewers. Papaunahon natin hirap pag-sign up Kuya Joel. Oo, mga kabugtuan, mga kaibigan, Iba dito sa iba dito sa YouTube, Kasi, puhulaton ka muna mo nga mag-sign up. Pero Facebook kami ang nauna pag-sign up. Pero ha YouTube, puhulaton ka muna mo nga mag-sign up ka mo. Kasi adi pa 19 million nga Oo. nakasubaybay ha aton. kung meron kayo, mga, greetings, pwede nyo ito i-share, mga kaibigan. Yung sa baba, may share, tapos copy link, pwede nyo i-share doon sa mga messenger, okay, timeline. Yun ang pag-share. Nasa baba, yung may arrow, Ate Beck, share. Pag i-click mo yan, merong copy link, tapos i-share mo sa messenger. Yan, pwede mo may share sa ibang Ang tao. naka-open lady ni ha YouTube Kuya Jewel, kabisang kun harayo na, o siyahan ka nag-comments, nakikita lagap na Oo. Sa Facebook, Ate, mabilis. nawawara. Mabilis, Oo. Sa Facebook, mabilis, mawara. Ano yung mga comments, di na namon diretso makikita. Yung mga yung mga may trabaho pa bukas ay pwedeng mag-sign up. Okay? So, Ate Marta, God bless you. God bless, animo pamilya. Kuya Jojo and Mary Joy, Mawis, at Marjorie, God bless you, and Olonsaga family. Thank you for joining our live stream ni Kuya Joel at Ate Beck. Hanbatunan imo problema. Okay, God bless you. Sige. Okay? Mahulat kami kung ma-sign up ka mo bago kami mag-sign up. Okay, Ate Eva Constantino, thank you. Ate Eva. Greetings, Merry Christmas. See you tomorrow. Meron pa rin tayo hanggang 24 ang ating Live. live stream natin dito sa YouTube, yung ating 4th Mansari. Merong ipamimigay si Ate Beck. pero Kuya Joel, pero siyang pamunot na na load. Oo. Magbigay ka ng mas malaki, Ate Beck, kasi December 24. Oo. Kuya Joel naman, ikaw. Okay, sabi ni Ate Marta, salamat po pastora. Good night po. Good night, Good Ate night. Marta. Okay, ang kagandaan nito, Ate Beck, kasi nakaka-good night tayo sa isa't isa. Okay. Nakapag-share na ako sa messenger sa akong mga sangka. Wow, thank you, Ate Betty. Kuya Lando, God bless you. Magpagaling Get ka. well soon. Oo, at Faith, at kay Ate Jilen, kan Nancy, sa lahat ng iyong mga anak, Ate Betty. God bless you. Sa mga apo nga malulusog. Oo. Sabi ni Ate Veronica, salamat ang kabatunan ng aton mga prayers. Amen. and Good amen. night po, Ate. Ate Marta ngayon may good night. Oo. 17 million pa, Ate Vic. Sige, Marami pa. ito nga 17 million, pwede na ka mo mag-sign up para mag-good night namon ka mo. Ulaton ka muna mo nga mag-sign up bago kami mag-sign up. Kanta kita, Kuya Joel. sige. Ano yung gitara? Andun, Ate Vic. Yung ating gitara. Kantahan nanay natin hira bago hira ko maturok, Kuya. Ano nga kanta tato na kantaw natin? Oo. Kay wara ito yung copyright, Ate Beck. Okay, Kuya Lando, salamat daw, pastor and pastora. Okay, Kuya Lando,
Ada kaya na nagkikita, okay? You are always in our prayers, Kuya Lando. Kata-kata. Okay, ada pa 16. Kantahan ka naton para 16 million mga kasangkaya, mga kabugtuan. Praise the Lord. Kada adlaw gusto ko nga kaupod ka, kada lakat sa tanang buhaton ko. Gusto ko nga kaupod ka, kada adlaw gusto ko nga kaupod ka. Kada lakat sa tanang buhaton ko. Gusto ko nga kaupod ka, kay ikaw man kanunay nga gitinguhan. Inira kunduhan kay ikaw man, ang hangin nga giminhawa. Ikawan akong kusog, ikawan akong gugma, ikawan tanan, hay ikaw man. Siring ni Ate Jilin, diri ma-sign off pa. Dere mas Kay live lagi kayo. Live nga ni kami, di pat masa-sign off. Kamu ito magawa sa YouTube. Oh. Pag nandiyan ka pa rin sa YouTube, hindi pa yun ma-sign off. Kayo ang magsa-sign off. Okay, oo. Diri kami ma-sign off kung diri ka mo ma-sign off. Ulitin Okay. natin. Good night po. Bukas ulit. Salamat po, Pastor Pastora. Good night, Norben, Good night, Elsa. Elsa, mga bata. Mga bata, Eliza, Noreen, and Kakay. Kada adlaw gusto ko nga kaupod ka, kada lakat katanang buhaton ko. Gusto ko nga kaupod ka, kada adlaw gusto ko nga kaupod ka, kada lakat katanang buhaton ko. Gusto ko nga kaupod ka, kay ikaw man kanunay nga gitinguhan. Ininakulugan kay ikaw man, ang hangin nga gininhawa. Ikawan akong puso, ikawan akong gugma, ikawan tanan, kay ikaw man. Ikawan akong puso, ikawan akong gugma, ikawan tanan, kay ikaw man. Okay, good night. Okay, good night, Veronica Valera. Good night. Bye. See you tomorrow. Okay, damo nga salamat. Hayo nga tanan ni Ate Rebecca nagpapasalamat ang oras ngayon ginhatag nga aton niya nga gabi. Salamat mga kabugtuan han iyo pagsusubaybayan aton programa. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to our YouTube channel and baton han imo problema. Okay, so thank you for joining with us. And sana po ay maging malakas tayo araw-araw and God will continue
to protect us. God bless you tonight. God bless you po. Marami pong salamat sa pag-join sa ating live stream. Hanpato na mo problema. Okay, sabi ni Ate Betty, sa Pasko, mag-aga tahini. Oy, pwede. Ay, pwede. Pwede, okay. Sa 24, sa 24. Pwede kita, Kuya Joel, Oo. mag-live stream it worship. Ano? Oh, pwede kita mag-live stream mga Cebuano. Yes. Ang mahalaga, Ate Betty, hindi tayo mag-copyright kasi kapag ma-copyright, mamumute ang ating mamumute ang ating mga salita sa YouTube, ano. So, pipili tayo ng mga kanta, mga karaan ba ng mga awit na dili wapa mabati. Pero siguro kay Joel, kay magla-live kita ha 24 pwede kita mag-aga. Pwede siguro send herahin mga videos tapos aton i-play. Or kaya maipi-play naton during naton live habang nag-iiyak ka ni Russell aton Pwede nga po. Oo. Okay, sige damo nga salamat sa iyo. Good night. Bye. Good night, aton nga tanan. Merry Christmas. Merry Christmas. God bless you. Good night, Aton. Good night. God bless.